Nice birding. Sincere. Sisingsil! Sisingsil. Yan, sisingsil. Ano mo yung nasa loob yung spring doon? Yung isa pa, yung bola. Yan mga paps. Mas makikita nyo yan. Ito yung 1 KLPM. Ito yung stock. For the first time. Stock. Okay, RPM. Ang tigas. Ito na mga paps. Ito lang. Saka lang dyan. Tapos, press mo yan mamaya pag ito isasalpak mo na. So, mamaya na lang to. Ngayon natin yung panggilid. China 2pH. Stock pa yan. 2pH. Stock. Stock. Maka tayo sa panggilid. Nako. So after a year, mga paps, ito na siya. After a year. Oh no! Pud-pud na lahat. Okay. Ito lahat mga paps. Ito malindi. Oh no! 1 year yan, 9K odo. So, muna to.
Tigas pa. Yeah. Huli na. Pinalinis ko. Wala na. Lumalas, lumalas. Ito ka na. Kat ka? Lumalas, lumalas. Kat ka na. Missing someone